From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world. It is the business of salvation. September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. And then receive it by faith and say, Lord, I will touch you. Because the game plan of God was to save us from seeing through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After a perfecting, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here! If you have your bibles with you open your bibles in the book of James chapter 2 verse 14 to 26 I'll be reading from the English Bible in James chapter 2 verse 14 verses 14 to 26 Babasahin natin to mga kapatid, sa wikang Ingles. Ganito in ang sinasabi. What doth it profit, my brethren, though a man say he hath faith and have not works, can faith save him? If a brother or sister be naked and destitute of daily food, and one of you say unto them, Depart in peace, be warmed And field notwithstanding ye give them not those things which are needful to the body, what doth it profit? Even so faith if it hath not works is dead, being alone. Yea a man may say thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without thy works, and I will show thee my, my faith by my works. Thou believest that there is one God, thou doest well. The devils also believe and tremble. But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead? Was not Abraham our father justified by works, when he had offered Isaac his son upon the altar? Seest thou how faith wrought with his works? And by works was faith made perfect. And the scripture was fulfilled with it. Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. You see then how that by works a man is justified, not by faith only. Likewise also was not Rahab the harlot justified by works when she had received the messengers and had sent them out another way for as the body without the spirit is dead so faith without works is dead what i would like to preach this very moment is about a subject that so many people uh, who call themselves christians does not even understand it is called Uh, the work of faith, ang mga gawa ng pananampalataya. Sinabi dito na ang pananampalatayang walang gawa ay walang kabuluhan. Ang pananampalatayang walang gawa ay hindi makapagliligtas. Ang pagtuo way binuhatan, dili makaluwas. Nitu ka na sa gino'o, wala na ba kay angayang buhaton pa kung dili mo too? Kay abi sa uban ang pagtuo, kanang muingon ba ka nga, ginoo, nagtuo ko nimo, ako takang manluluwas, amen, luwas na ko. Binata nga pagtuo ang ilang bot pa sa bot. Abi ninyo, kung muisgutag pagtuo, unsa may bot pa sa bot sa pagtuo. Pagtuo, ang bot pa sa bot, kinsa may imong gituhan sa, diya sa, sa diyang ikaw mo dul sa Ginoo sa diyang ikaw mo dul sa Ginoo kinsa mong gituhan syempre ang Ginoo Giunsa sa man nimo pagtuo sa Ginoo giun sa nimo pagtuo sa Ginoo Ah, giingnan ko sa magwawali, nga tuo sa ginoo. Dawata siya yung mga luluwas. ka, Lord, sulod sa kasing-kasing, luwas na ko. Maw ba to? Kung mana gito sa inyo ha, mga kaigsunan, nangasayop mo. Abi ninyo mo na to'y pagtuo. Dili pa to, maoy pagtuo. Ang pagtuo, naakay tuuhan. Kisay mong tuwa, si Jesus Christ. giun sa mo pagtuo si Jesus Christ. Ingat to lang. Nawatong taka, Lord. Sa akong kasing-kasing. Amen. Luwas na ko. Mau ba to? Mga magwawali, paminaw mo sa kuwa. Basig na nga mo sa inyong pagtuo ang pagtuo na kay gituuhan si Jesus Christ. Giyon sa niyong pagtuohan Jesus Christ. Makatuo ka ba sa usa ka tawo kung si isulti? Can you believe in somebody without hearing him? How can you believe in the Lord Jesus Christ? Je the Lord Jesus Christ is not dumb, he is not deaf. How can you believe in me? Unsa niyo pagtuo sa ko? Nganong niya nguban sa inyo ha? Kisa may nakita sa kuha nagwalis television. Sino nakita siya yung pastor nangaral sa TV? Nakita niyo kung nangaral sa TV? Kaya pumunta kayo dito. Nung ako'y nangangaral, anong napansin ninyo? Anong napansin ninyo nung ako ay nakita niyo sa telebisyon? Ang unang-unang napansin ninyo, ako ay nangangaral ng magandang balita. I was preaching the gospel. Nga nung nakalimog na mo, nga ako sa kamagwawali sa Diyos, ba't kayo napapunta rito at napaniwala na ako isang mga ngaral ng Diyos? Sapagkat narinig ninyo ang mga pangangaral ko, narinig ninyong may mga salitang lumabas sa akin, at iyon ang inyong sinampalatayanan, at iyon ang inyong pinaniwalaan, kaya kayo ay napapunta rito at ibig pang muling makinig ng mga pangangaral ng salita ng Diyos. Hallelujah. If you believe on somebody, it is impossible to believe on somebody without hearing him. Ano ang may ka nagtuo ko ni Ginong Jesus. Wa kay gituuhan niya kundi ang iyong mga pulong. Kung nakadungog ka lang niya, wa ka kadungog sa iya. Nakadungog ka lang si Jesus Christ manluluwas, pero wag katawang, wa ka kadungog sa impulong. Kung sa imong pagtuo sa katao, wa ni mo madungog nakatuo ka lang sa ginoo tungod sa iyang mga pulong. Kung wa pa ka makapsusi sa iyang mga pulong, nituo na ka, dili pa kumpleto ang imong pagtoo. Paminawa sa siya sa iyang mga pulong. Una, agyod ka makaingon, kumpleto na ang akong pagtuo sa iya. Hallelujah. Sa pamamagitan ng mga salitang naririnig natin, mga kapatid, yan ang nakakakompleto sa ating pananampalataya. Kaya, pagka narinig mo na yung mga salita ng Diyos, galing kay Heso Kristo, sinasabi ng mga salita ng Diyos, ito ay galing sa Panginoon, yon ang sinampalatayanan mo sa Kanya. Naniniwala ako sa Kanyang mga sinabi. Anong sinabi ng Panginoon? I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father, but by me. Do you believe that? Jesus Christ said, I am the soul of the earth. I am the light of the world. Do you believe that? Yes. Jesus Christ said, I am the door. If any man come into me, he shall be saved and shall go in and out and find pasture. Do you believe that? Yes. I am the bread of life that came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. Do you believe that? Those are the words of the Lord Jesus Christ. I have not just shown you a picture of the Lord and say, believe on Him. No, I have read His words. Never a picture was shown to you right here because nobody has seen the face of Jesus Christ. But I have read His words, I have preached His words. And then you said, I believe in those words. I believe in those words. I have faith in those words. And so you have faith in those words. When you have faith in the words of Jesus Christ, then truly you have faith in the Lord. When you have faith in the Lord, then you begin to realize that you are a sinner. You begin to realize that you need a Savior. You begin to realize that you cannot save yourself, nor your friends, your mother or your father, your parents, your loved ones, neither your, uh, your religion or denomination. can save you you come to the realization that Jesus Christ alone is the savior nobody can save you but him that came and tabernacled upon flesh and then went to mount calvary And gave his life and said, I will give my life for the sake of this man. I am going to go to the cross for him. The sacrifice of God, in order for us to forgive sins, is for him to produce a lamb without spot, without sin, and without blemish. All of us have seen and come short of the glory of God god looked for the qualification of a savior in the human race he found none for all have seen and come short of his glory and so therefore he has to produce his own body how did he produce his own body he said he here uh, tabernacle himself in the flesh in john chapter 1 verse 1 in the beginning was the word and the word was with god and the word was god and the word was made flesh and dwelt among us full of grace and truth that's the body of jesus christ Tempted in all points, like us, we are yet. Jesus Christ was without sin, he was tempted, like you are tempted today. But Jesus Christ is the sinless creature, created in the image of God, went to the cross, qualified as a savior, and so, therefore, he gave his life and shed his blood for us. I believe him, I believe in the atonement, I believe in what he did. I believe in what he did as a savior. I believe him because he left a testament for me, which are his words that I believe today. And after you believe in the Lord Jesus Christ, you come to that realization that you are a sinner. And so therefore you come to him seeking him and say, "Lord, wherever you are, I I have to find you. I have to go and find you." The Lord said, if you, if you seek me, you shall find me. And then, because uh, the Lord wants you to realize that, he begins to make a way for you, like he did for Cornelius. While Cornelius was a man so devoted, so religious, he feared God with all of his house and prayed to God daily, yet Cornelius, in his religiosity, is still lost. Because he needed the atonement of the blood of Jesus Christ in order for him to be cleansed of his sin. And so, even though he was so religious, God made a way for him. His heart was seeking for something that should satisfy his spiritual longings. And so, God saw that an angel came into the ninth hour into his house. And the angel announced to him and said, Cornelius, your prayers ascended into the throne of God and become a memorial before God. Therefore, God has sent me to tell you that you have to send for somebody and that somebody is going to tell you what you lack in the salvation that you are seeking after. Pinadala mga kapatid, ang isang anghel at pinatawag si Pedro. When Peter was called, uh, three men were sent from Joppa, from the house of Cornelius. And when Peter knew that uh, these three men were sent through a vision, Uh, the voice of God said, "Peter, uh, rise and kill and eat." And Peter said, "No, Lord. There is nothing that is dirty that has come into my mouth, because uh, he saw that all kinds of animals were displayed before him. But uh, Peter was not disobedient uh, to the voice of the Spirit." And so, therefore, he realized that salvation has also come to the Gentiles. And these three messengers came and fetched him. And to make the story short, they went into the house of Cornelius and preached to Cornelius the gospel. And Peter said, I have known of a truth right now that God is not a respecter of person, but in whatever race and in whatever nation that. Feared him, God is going to send upon them salvation. And so he sent his salvation to the house of Cornelius. And while Peter was preaching, the Bible says that the Holy Ghost fell on all of them that heard the word. And they began to speak in other tongues as the Spirit gave them the utterance. And then Peter said, Can a man forbid water that they should not be baptized? Who received the Holy Ghost as well as we? And he commanded them to be baptized in the name of the Lord Jesus Christ. At that very hour, salvation came into the house of Cornelius. Faith came into them. They came to realize that they cannot save themselves, and so God did make a way for them. And that way was prepared by sending the apostle Peter. And the apostle Peter gave them what? Is lacking in their salvation, they must be born again. They must be born of water, they must be born of the Spirit and so when they received the holy spirit after that they were baptized in the name of the lord jesus christ that is the work of faith after you believe after you realize that you are a sinner after you realize that jesus christ alone can save you god is going to make a way for you and if that way is already made is already prepared you must also be prepared to obey him in salvation when peter said you must be baptized in water no one can hinder water that you will not be baptized today they were not disobedient to the voice of the one that was sent to them for salvation they went into the water and were baptized in the beautiful precious name of jesus christ the house of cornelius was saved that's the work of faith that i am talking today after you obeyed then you began to work like in the days of noah you know noah was uh, a classic example of uh, Faith uh, at work. Have faith and work. The work of faith that was done in the life of Noah is an approach I would like to make today because uh, I believe this is a message that will not touch this generation only, but it has touched the generation past us and it's going to touch the generations of the future. If God gives us some more years, I would be preaching uh, over and over this uh, subject once again because i would like to inculcate into the minds of many many people that faith without works really is dead and works that comes because of your obedience to him are works that are needed are works that god is being glorified about if you are a christian and you don't have work because your your theology about Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 is wrong is incorrect There is no excuse for you not to know it today. Here is a preacher, here is a pastor that will preach boldly for you to let you understand the perfect will of God in your life that works without faith is really dead. Now, according to what we have read in uh, in uh, uh, James chapter 2, chapter 3 and uh, chapter 2 verse 14 to 26, makikita natin dito mga kapatid ang isang privilegio, ilustrasyon at privilegio ng mga mananagumpay kay Kristo at privilegio na tayo ay maaaring makipag-fellowship sa Panginoon at lumakad na kasama niya tulad ni, tulad ni uh, Enoch at tulad ni Abel. At tayo ay maaaring maging kasama ng Panginoon sa lahat ng araw. Makikita rin natin dito ang example ni Noah sa uh, sa Hebrews chapter 11, uh, pagkatapos titingnan ninyo ang verse 7. Hebrews chapter uh, 11, verse 7, ganito ang sinasabi. By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house by the which he condemned the world. and became heir of the righteousness which is by faith you know by faith he heard the voice of god the voice of god said noah noah then god told him about his plan the plan of god was for him to make an ark an ark he was to make because God is going to send a strong delusion upon the unbelievers of his time. By faith, although Noah has not yet seen the things that God has said, was moved with fear and prepared an ark to the saving of his house. Yun na ang gawa ng kanyang pananampalataya. Nung siya nakapakinig sa boses ng Diyos, nanampalataya na siya. At nung siya makapagpanampalataya na, ginawanan niya ang sinasabi nung boses na kanyang narinig. Anong sinasabi ng boses ng Panginoon? Noah, gumawa ka ng arka. Pagkatapos, ito ay sa pagliligtas ng buong pamilya mo at lahat ng maniniwala sa iyo. Sapagkat magkakaroon ng judgment ang sanlibutan ito. Hindi lang nanampalataya si Noah at sinabing, Oo, Panginoon totoo pong sinasabi ninyo, hindi lamang hanggang doon ang kanyang pananampalataya. Ngunit ang kanyang pananampalataya ay may gawa sapagkat siya kumilo sa pamamagitan ng takot at ginawa ang arka na pinagagawa ng Panginoon sa kanya. Yan ang tinatawag na pananampalatayang mayroong gawa. Mo na ginatawag pagtuo I binuhatan. Noah did have faith in God, faith which made him well pleasing to the Lord, and which was evidenced in the amazing work made by him in building the ark, in proclaiming God's word, and obeying the Lord. And while he was building the ark, he was walking down the streets of his time and preaching repentance to those people that are able to listen to him. He said. There is a judgment coming to our our world. There is a judgment coming from God. We are given 120 years in which to repent. You must turn away from your iniquities. You must turn away from your wicked ways and come to God and listen to his pleadings while there is yet time. He was moved with fear while building the ark. At the same time, he was preaching righteousness and repentance to those people that were hearing him in his day. Yun ang may pananampalatayang merong gawa. Sino nasasabi sa inyo ng pananampalataya ay kailangang walang gawa? Marami ngayon ang mga mga ngaral na hindi nakakaunawa sa kanilang mga sinasabi kung kayo isang mga ngaral, pagkatapos nang kayo, hindi sa pamamagitan ng gawa, you clarify yung mga gawang sinasabi ninyo. Yun ay ang gawa nung mga palataya sa mga kautosan ni Moses sa Old Testament pa yon. Ngunit ang gawang sinasabi rito ay ang gawa ng iyong pananampalataya pagkatapos mong sumunod sa Panginoon. Sabagat ang pananampalatayang walang pagsusunod ay patay. Ngunit kung ikaw may pananampalataya, susunod ka sa sinabi ng sinasampalatayanan mo kaya magkakaroon ka ng gawa sa iyong pananampalataya. up to date si Noah sa pagtuturo ito. Noah lived in the days of, uh, in, a, day of grace and so do we today. He lived in a day of grace. Gracia rin ang pinamumuhay ni Noah noong panahon niya. Namumuhay siya sa panahon ng grasya binigay ng Panginoon ng 120 years para sa kanila sa mga araw na yon sinuway ng aral ng katotohanan habang ginagawa niya ang arka at ang offer ng kaligtasan ng Panginoon ay pareho rin sa ngayon sa mga babae at mga lalaki walang pinipili ang Panginoon sa mga panahong ito tulad ng mga panahon ni Noah, walang pinipili ang Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, as it was in the days of Noah, so shall it also be in the time of the days of the Son of Man. Men were drinking, the men were marrying, men were eating, men were building and planting until the day came. And they knew it not. They knew it not because of their iniquity. You know, our days to days are also days of grace grasya lang sa gihapon sa pagkakaroon mga kahigalaan o mga kaigsuunan pero pagbantay tungod kay ang mga adlaw sa grasya nagkatapos na sa atong mga kapanahunan karon Parting gamayan lang sa panahon magtuo ba mong ginoon? ba kayo sa Diyos? Ngunit ang pananang palataya ninyo ay kinakailang merong gawa. Anong ang gawa ng inyong pananampalataya ngayon? Magsisi kayo tulad ni Cornelius. Ano pang gawa ng pananampalataya? Magpabautismo kayo sa pangalan ng ating Panginoon. Ano pang gawa ng pananampalataya niyo? Gumawa kayo ng katwiran ng Diyos. Sundin ang kanyang mga iniuutos wala kayong kikilalanin jan Ang lahat ng yan ay mga utos ng Diyos. Kung kayo hindi pa nagbagong loob, magbago na kayo. Kung kayo may kasalanan, magsisi na kayo. At sabihin, Panginoon, patawarin po ninyo ako sa aking kasalanan. Look at Noah and see how faith works. what is the work of faith? the work of faith is to hear the voice of god amid the clamor of other voices. there are so many uh, voices in, in the world today. we are surrounded by a clamor of all kinds of voices, a babel of voices. noah heard the voice of god amid the clamor of other voices. maybe the voice of uh, his mother-in-law was also heard at the time. noah, what can i maybe. Narinig din niya yung boses ng asawa niya in the beginning, siguro, mga kapatid, laban sa mga pangangaral ni Noah, laban sa mga sinasabi ni Noah, napakaraming boses na lumalaban ngayon. Napakaraming boses, boses ng mga mga bula ang mga ngaral. Tapos pupunta ka naman sa unahan, maririnig mo na naman ang bula mga ngaral na kamukha ni Satanas, walang tithes and offering. Basahin mong mabuti yung Malachi 3.10 kayong mga members na hindi naniniwala ng tithes and offering, maawa kayo sa mga kaluluwa ninyo. Kung nakatayo kayo sa mga profeta, basahin ninyo ang Malakay 3.10. Kung hindi kayo naniniwala niyan from this very time on, punitin na ninyo mga kapatid ang Malakay sa inyong mga Biblia. Huwag na ninyong gamitin yan sapagat sinabi ninyong yan ay luma na, hindi na moderno ngayon, hindi na karapat dapat sundin ngayon. Man. Nakakaawa kayo. Nakataos, maririnig mo na naman, ang ibang mga mga ngaral, Maririnig mo naman yung ibang mga voices ganitong sinasabi si Pastor kibuloy ay cult cult Pastor Kimuloy ay oneness Mga kapatid kung sinasabi ninyong cult oneness o kung ano pang sinasabi niyo hindi trinity si Pastor Kimuloy oneness yan para sa amin we will not answer your childish issues But this is what we will answer you. Ang lahat ng mabuti ay amin sa pananampalatayang ito. Inaangkin ko ang lahat ng mabuti. Ang lahat lang masama kay satanas, hindi po amin yon. Kaya kung sinasabi ninyo, ang oneness, demonyo, hindi sa amin yun. Pag sinasabi niyo Trinity, sa Diyos yun, amin lahat yun. Praise the Lord. Demonyo ba ang oneness? Kung demonyong oneness, hindi si Pastor Kibolo yun. Tingnan nga ninyo mukha ko kung mukha akong demonyo. Pakinggan ninyong pangangaral ko kung ako ay nangangaral tulad ng demonyo. Hindi makakapangaral ang demonyo nang itinataas ay pangalan ni Jesus Christ. Alam ninyo mga kabatid, doon sa Dahil India, pagka na-mention ang pangalan Jesus Christ, pati si Lucifer na kaya inaatake tayo, pero hindi pwede natakihin ang pangalan Jesus Christ. Kayong mga kumakalaban sa ministry ito, Subukan nga ninyo katakihin ako at sabihin nyo, si Jesus Christ sa demonyo yan. Hindi niya masabi yan. Bakit? Kasi kayo rin mismo nakakaalam na ang pangalan yan ang higit sa lahat ng pangalan na nagpagligtas at siyang Panginoon ng Panginoon. Hari ng mga hari at walang ibang lapat nating harapin kundi siya lalong-lalo na sa huling mga araw ni magagawa. So in the midst of other voices clamoring for our attention, we still are in tune to the voice of God. What a confusion of voices there are today! Amid all the babble of voices and and uh, and, uh, and uh, that sounded forth, Noah by faith tuned into the throne of God, and then he heard God speaking to him. And says, Noah, make thee an ark because I have given this, this dispensation of yours 120 years in order to repent. He heard the voice of God. I thank God in the 1970s, in the midst of clamors of all the bubbles of voices around us, in the midst of this, I've heard the voice of God saying, Son, come out of spiritual prostitution. Because. I am going to give you a ministry. A ministry that you are looking after. The rapture ministry. Hallelujah. At ito mga kapatid, ang modernong Noah na ipinapatayo ang kaligtasan. Sino ang kaligtasan at arka ng ating kaligtasan ngayon? Si Jesus Christ lamang. Wala nang iba pang kaligtasan sa mundong ito na papantay sa arka ng ating kaligtasan. It's not religion that can save you. It's not denomination that can save you. There are not cold institutions that are claiming to be the savior of the world. Institutions, organizations, religions, and denominations are going to be left behind. When the rapture comes, all of these are going to be left behind. There is only one Savior whose name is Jesus Christ, who was crucified on the cross about 2,000 years ago. He shed his blood for us, he gave his life for us, and he is here today. And he said, I'm coming for the second time. Not not, not, not for the sinners, but for the saints that I have saved. He is coming for the second time, and blessed are they that are waiting for His coming. Blessed are they whose faith have not been weakened by the clamor of all other voices in the world today—the voice of sin, the voice of vices, the voice of the world, the voice of the flesh, the voice of the devil, the voice of those hindrance, hindrance of your faith. I have listened to the voice of God in the midst of all the bubbles of these voices. I have listened clearly. I have made myself in tune to the throne of God, and I have heard from Him when He said, There is no other salvation given among men whereby we must be saved. And I have heard His voice when He said, He was obedient unto death. That's why God gave him a name which is above every name. That at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord for the glory of God the Father. I have listened to that voice and so religion was calling me denomination was calling me my cold institution was waiting for me to come back the voice of sin was saying come back to me and I will love you some more, the voice of the flesh was calling me and said I will love you some more but I have left all of these voices and I've heard the voice of God, son come to me, I have promised to redeem you, son come to me, I have promised to deliver you. Son, come to me. I am only your salvation. There is no other way. There is no other truth. There is no other road to salvation but me. Come and serve me in the last days. Sa kalagitna ng napakaraming boses na ito ay napakinggan natin ang boses ng ating Panginoon. Make clear the voice of God in our lives. Intune it. Fine tune it some more. And then the first work of faith for us is to do the same thing today. It is not easy, for on every hand we are surrounded by so many confusing voices. But the work of faith is to catch the voice of God amidst all of the clutter of other voices of earth and from hell. Hell even is begging you. His voice is being in tune today for you. He's begging you to come back to Him and feel the mouth of hell. But I have left the voice of hell. I have left the voice of the flesh. I have left the voice of vices. I have left the voice of the world. And I have heard the voice of Jesus Christ. In the soothing hour of the day, He called unto me and said, I am your satisfaction. I am your comfort. And I am your salvation. Mga kapatid, ang gawa ng ating pananampalataya, ay sa kalagitnaan ng mga boses na ito. Kung minsan ay ang boses ng karukhaan ang tumatawag sa inyo, ngunit sa kalagitnaan ng lahat ng mga boses na ito, ay narinig natin ang boses ng Diyos sa sinasabing, Anak, sumunod ka sa akin. Iniwan natin ang lahat ng mga boses na yan at sinunod natin ang boses ng ating Panginoon. <laughs> mga kaigsunan mo na ibuhat sa ating pagtuo nga sa kadaghan sa mga tingog sa kalibutan karon tingog sa sala tingog sa bisyo tingog sa denominasyon tingog sa sa, uh, sa yawa uh, tingog sa unod kitang tanan na minaw o nakadungog sa tingog sa ginoong nga nagatawag ka na si anak, alagari ko, hapit ng panahon, ihalad ang imong kinabuhi sa kuwa nadungog nato na tingog. Gibiyan na ang tingog sa kalibutan ug may na sa tingog sa Diyos. Hallelujah! That's the work of faith. The work of faith is to obey, obey the voice of God, however contrary to human reason it may seem to be. Like Noah in Genesis 6.14, who had ever heard of an ark or who have ever heard of a flood. Nobody has heard this in his time. This is contrary to human reason. It's contrary to human reason. Some of the revelations of God that was given to me is contrary to human reasons, and uh, some of you may never even be able to understand it. And seemingly, I am going to be very controversial, even uh, going to the last days of this ministry, because many people many people are, are, are uh, spiritually blind. They do not know the ways of God. They do not even know what visions are. They do not even know what revelations are. And the revelations in this ministry are seemingly contrary to human reasons. It was the same in the days of Noah. They've never heard of an ark, they've never heard of a flood. Because it never rained in the days of Noah. Surely, this must be, there must be some mistake somewhere. Somewhere down the line, Noah is going to find out for himself that he is out of his mind nobody has heard of the flood nobody has heard about the rain much more have anybody heard about an ark god has said it and the work of faith is to accept and to act upon the revelation which god has made however contrary to human reason it may appear to be ating sariling mga pag-iisip sapagkat kuminsan ang mga gawa ng Diyos ay hindi tugma sa ating mga dating ginagawa at ito mga kapatid ay hindi maaarok at hindi maaabot ng ating pag-iisip kung minsan ngunit ang gawa ng pananampalataya pagka ito'y boses ng Diyos kailangan tayo sumampalataya at sundin natin ang boses na ating narinig mula sa Kanya contrary to human wisdom the work of faith is to go on with God's work in the face of every opposition and discouragement. There is no doubt that Noah suffered opposition and must often have been discouraged. Many times, he must have been tempted to ask, is it worthwhile to serve God in this ministry? Is it worthwhile to serve God and to hear the voice of God again? Am I mistaken after all? Minsan natatanong natin sa sarili natin yon. Lalong-lalong lalo no, kung tayo na lang pagkatapos, nadidiscourage pa tayo hindi may pagkakaila. Kung minsan, hinaharap natin ng discouragement na parang hindi na tayo pwedeng magpatuloy sa ating pananampalataya. And then, uh, the cruel uh, enemy of our soul taunts us. And uh, the godless crowd around us is taunting us. Pagkatapos, mga kapatid, uh, maraming pa tayong kapagsubukan. Minsan, tatanong natin, ito na nga kaya ang daan ng Diyos. So, ito na nga kaya, makapagpapatuloy kaya ako dito. Pagkatapos sinasabi ng marami, ikaw ay luko-luko, sapagkat ngayon, tingnan mo kung anong nangyari sa'yo. Naglilingkod ka, tingnan mo kung anong nangyari sa'yo. Napakaraming oposisyon sa ating nakapalibot. Ngunit, ang gawa ng pananampalataya ay ito, na kailangan tayo ay magpatuloy tulad ni Noah kahit tayo ay pinapalibutan ng lahat ng mga kumokontra sa atin na mga tao, magpapatuloy tayo sa sasabihin, ipagpapatuloy ko Panginoon ang aking pananampalataya sa inyo. In the face of every opposition, in the face of every discouragement, Lord, I am going to still follow you. I will follow you till the end. Give me strength. Help me, Lord, to hold on because I am going to follow you. Opposition may come and opposition may around you discouragement may taunt you the cruel uh, enemy of your soul may say surely you are mad you must have to leave your faith now you are alone and you are discouraged and opposition have been mounting against you but i remember the verse the promise of the lord in the old testament scriptures when the enemy shall come in like flood the Lord is going to raise up a standard against the enemy. I thank God in the face of opposition, in the face of discouragement, in the face of the devil, I can look him in the eye and squarely say to him, You devil, you opposition, you discouragement. The work of faith in my heart says, I will continue like Noah. I will continue more than. stronger than before. Mas malakas pa kaysa noon, mga kapatid. The work of faith is to accept His judgment without questioning His justice. Ang gawa ng pananampalataya, tanggapin natin ang kanyang hatol at huwag natin questionin ang kanyang justisya. One day, God revealed to Noah that He was planning to send the deludes and to destroy every living thing upon the earth. That was what God said to Noah. And Noah said in effect, Uh, in Genesis 18.25, if you come home, you must read that. We must remember the severity as well as the goodness of God. Minsan mabagsikan Diyos, minsan man malambot ang Diyos at mabait siya. Alayang ano tindihan ng napakaraming mga karismatik, ayan Diyos malambot, pag-ibig. Ang Panginoon ay pag-ibig. Kaya pagka nangangaral tayo, sa hatol ng Diyos, medyo natitisod sila. Naku, kahit ganyan, Naku, bakit ang tapang ni Pastor? Naku, bakit ang bagsik ni Pastor? Mga kapatid, unawain po ninyo ang Panginoon natin, ang sinasabi ng Romans 11, Remember the severity and the goodness of God. He is severe to those that fall, but His goodness to you as long as you will continue in His goodness. Otherwise, you will also be cut off. Ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng pag-ibig. Sa kalbaryo ay pinakita niyang kanyang pag-ibig. Ngunit sa kanyang pagbabalik, siya ay Diyos ng hatol sa lahat ng hindi tumanggap at sa lahat ng hindi mananampalataya. He is going to take revenge upon those that know God and did not obey His gospel and those that know not God. Ang Diyos ay Diyos ng hukom. Diyos ng hatol. Handa na ba kayong harapin siya sa judgment? Andam na ba mo atubangon ng Ginoo so sa paghukom? Napakahirap ano mag mangaral ng ganito, sinasabi ko sa inyo. Mangaral ng mga warnings, mangaral ng mga admonitions na ganito, Ngunit dapat talaga yung pangaral tulad ni Noah. Sinabi ni Noah, kung di kayo magsisisi, 120 years ang binigay ng Panginoon sa inyo, kayong lahat ay mapapahamaka. Kailangan magsisisi na kayo. Kayong mga lasinggero, umalis na kayo sa paglalasing ninyo. Kayong mga nangangalunya, kayo ay magsisi na sa inyong mga kasalanan. Kayong mga magnanakaw, kayong mga sinungaling, kayong mga mga ngaral na bulaan, magsisi na kayo, sabi ni Noah. Kayong mga palaaway, mga magnanakaw, walang takot sa Diyos, magsisi na kayo sapagkat dumarating ng araw ng hatol ng Diyos ay pabagsak na sa sanlibutan ito. <laughs> Ngunit, sa panahon ni Noah, mas concern ng tao sa kanyang pagkain, sa kanyang paginom, Ah, binabudget ko yung time ko na exactly ako ay mananatili sa simbahan ng isang oras lang pagka na doon hindi na pwede yun kasi <laughs> madidistorbo na yung panahon ng aking pagtutulog pagkatapos iinom pa ako mag snacks pa ako kakain pa ako baka malipasan ako ng gutom yan ang mga tao sa panahon ni Noah at yan din ang mga tao sa ating panahon ngayon that I am sending this message to them. The work of faith is to proclaim this. There were two sides in Noah's message. In a nutshell, it was this. There is salvation in all who will enter the ark. This is one of the side of his message. There is salvation in those that will enter Jesus Christ. He said, I am the door. If anyone enter into me, he shall be saved. At isa rin, may judgment doon, doon sa hindi papasok sa Panginoon. Merong hatol sa hindi papasok sa arka. Sinabi Noah papasok sa arka, maliligtas! Ngunit, ang hindi papasok sila ay mapapahamak. Ganon din ang pangangaral ngayon. Ang papasok kay Jesus Christ ay maliligtas. Ang hindi ay mapapahamak. Ngunit, Pastor, pumasok na po ako sa aking religion Pumasok na po ako sa aking denominasyon. That is what I am, that is what ah uh, that is not what the Lord told you to do. Hindi niya sinabing, pumasok ka sa religion, pumasok ka sa denominasyon. Never in the scriptures will you read the Lord saying that. The, word the word of God says, I am the door. Jesus Christ said in John chapter 10 verse 9, I am the door. Sino sabing ako ang pintuan? Siya lamang ang dapat mong pasukan. Pasukin natin si Jesus Christ. Sundin natin ang kanyang mga banal na salita. Hallelujah. This is the message that I would like to preach. This is the message that I would like to send out. Even in our television ministry, wherever this is heard, I should be continually crying out like John the Baptist. Only by doing so can we be, uh, can we save the world from condemnation. Condemnations of the world, which means that the world is lost without Him. Leave the world without excuse. Turn away from your iniquities and unrighteousness and face the Lord Jesus Christ immediately, abruptly. Leave your sin. Leave anything that will hinder you. Come to the Lord and repent of your sin and say, Lord, I will offer my life to you without condition. I will serve you. Paso. sa arka ng iyong kaligtasan. Madali, umalis ka sa kasalanan. Umalis ka sa kinalalagyan mo. Hindi ba magliligtas yan sa Pumasok ka kay Jesus Christ. Magkaroon ka ng relationship sa Kanya. Paano ka magkakaroon ng relationship? Gumawa ka sa iyong pananampalataya. Ano ang gawa ng pananampalataya? Ang pagsusunod mo sa Kanyang sinabi. Pag sinabi niyang sumunod ka, sumunod ka sa Kanya. Kahit ito ay kontra sa lahat ng mga tao na kapalibot sa iyo. The work of faith secures the reward of faith. Look at Hebrews 11.7. We read that Noah prepared an ark to the saving of his house. Talagang pinrepare niya. 120 years talagang ginawa ni Noah para sa ikaliligtas ng kanyang pamamahay. Mga kapatid, kung makikita ninyo ang katedral nito na ginawa natin, kung makikita ninyo ito ay parang arka, no? Maraming nakakapasok dito. Ang, ang malimit na nakakapasok dito, mga members ng Jesus Christ, the name of God, every name. Pagkatapos yung iba, mga sympathizers ng Jesus Christ, the name of God, name. Yun ang mga iba, mga bisita ng Jesus Christ, the name of God, name. Ngunit ang lahat ng secure na kakapasok dito, yun talagang mga nagpasakop sa ating Panginoong Heso Kristo. Kung titignan ninyo, parang arka ng kaligtasang fisikal na nakikita. Ngunit masigit pa riyan. Sapagkat sa paglilingkod na ito, ang ating pong pinapasukan ay talagang si Jesus Christ siya ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaya ipinamumuhay natin ang buhay niya at ipinakikita at display yung buhay ng Panginoon sa inyo sa mga sandaling ito, ang buhay niya ay nakadisplay. Sinasabi niya ang mga salita niya, pinahahayag niya at ipinangangaral ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng ministry ito kahit sa telebisyon mga kapatid. Wala pong excuse kayong lahat sapagat ang pangangaral dito, instruction ng Panginoon, ang itaas siya lamang, ang ipangaral ang kanyang salita, at ang ipamuhay, alam na iba kundi ang kanyang buhay. Alam po ba ninyo sa kurso ng buhay ni Jesus Christ, ito'y malapit ng matapos. Kunting-kunti na lang. Ilang percentage na lang, Pastor? It's 98% finished. 2% na lang ang natitira. Bukas pa ang arka. Pagkatapos, nung natapos na ang arka, sinabi ng Panginoon sa lahat ng mga hayop, mga ahas, mga pagong, mga elepante, mga unggoy, mga ibon, tagdala-dalawa, pinangusapan na sila ng Panginoon, pumunta na kayo sa arka. All roads are now leading to the ark. Pero nyo, nagtaka yung mga tao, elepante two by two, mga, mga ahas, mga lahat ng uri ng hayop, two by two, pumunta doon sa arka. Wow! What a sight! Ngunit mga kapatid, matigas pa rin ang puso nila. Dapat nagtaka na sila sa mga pangyayaring yon. Hindi pa rin sila nagtaka sa mga huling araw ng ministering ito. Marami kayong katakatakang makikita. Palagpagan natin ang Panginoon. Hallelujah! Ang ibig mong sabihin, Pastor, ikaw lang ang maliligtas, kami pala. Sinabi rin yun, panahon ni Noah. I believe so. I believe so that the people in the times of Noah also said that to him. Ibig mong sabihin, ikaw lang maliligtas, yabang mo naman. Kami pala, matuwid din ang ginagawa namin. Ha? Wala namang kaming kasalanan. Kasi kung may kasalanan kami, nasa bilang buwan sana kami. Ngunit matuwid din kami, Noah. Kala mo ikaw lang maliligtas? Eh, nangyabang mo naman. Ngunit nakita ninyo, mga kapatid, na si Noah lang talaga at ang kanyang pamamahay ang naligtas. Alam niyo ang sagot ko sa mga nagsasabing, ikaw lamang ba ang maliligtas? Ang sinasabi ko, ito. Ang lahat lamang ng pumasok kay Jesus Christ bilang arka ng kal kanilang kaligtasan ang maliligtas. Aha! Kung galon ligtas din ako! Sabagat tinatawag ko rin siya! Nagsisimba kasaro nil ko, nagsisimba rin ako! Pumapalakpak ka, pumapalakpak din ako! Born again ka, born again din ako! I have good news for you. The Word of God said, Not all that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. But those that do the will of my Father which is in heaven, Yon ang sikreto. Sinong papasok? Hindi yung tawag na tawag. Karismatik ng karismatik. Meron yun nagbabalay pa sa simbahan. <laughs> yun yung bang maliligtas, mas lakas akong magbali sa simbahan namin. Yung bang maliligtas, araw ng linggo, napakarami nang nagsasamba. Kita ng lahat ng Panginoon yan. Yun balahat lahat maliligtas? Hindi. Ang sasabihin ng Panginoon, sa mga nagsasamba sa akin na ito, lahat tumatawag sa akin. Hindi naman niya sinabi nga lahat ng tatawag sa akin maliligtas. Bagpo sinabi niya, hindi lahat ng tumatawag sa akin maliligtas. Sino? 'Yung gumagawa lamang ng aking kalooban. Sino ang gumagawa ng kalooban? Yung may pananampalatayang may gawa, sino ang may pananampalatayang may gawa? Yung sumusunod sa kanyang sinabi. Obedience kapatid, obedience ang sikreto sa pagpasok sa kanya you will never enter the Lord Jesus Christ. You may call him one million times a day. You may pray to him one million times a day. But if you do not obey him, you just remain on the outside of the ark. You are never inside. But once you obey the Lord, then the, the door of the ark is open for you. You can come in. Ang pagpasok, ang susi ng pagpasok sa arka ng kaligtasan ay ang pagsusunod sa Kanyang mga utos. Hallelujah. Kaya, ito ang sagot ko. Kayo lamang ba ang maliligtas? Yun lamang sumusunod sa Panginoon ang maliligtas. Sumusunod ka ba sa Kanya o tumatawag lang? Ang lahat ng tumatawag sa Kanya, magsabing Amen. Yung mga tumatawag sa Kanya at sumusunod, magsabing malakas na praise the Lord. Yan ang nasa loob ng arka ng kaligtasan. That's why Noah's uh, house was saved. And that he became heir of the righteousness which is by faith. So only was not only was Noah accepted by the Lord because of his faith, but also Noah, Noah's loved ones were saved as a result of Noah's work of faith. This is a complete reward kayo naririto at may mga mahal kayo sa buhay, patas matapat kayo, huwag ninyong alalahanin yung mga mahal ninyo sa buhay. Panalangin na lamang ninyo sila. Sabagat isang araw, makikita ninyo silang lahat. Dito, kasama ninyo, ililigtas ng Panginoon. Hallelujah. Pinasabi ko dito sa mga close associates ko, sabagat nakikita ko minsan ang mga prayer request nila, yung mga pamilya nila, Sinabi ko, sinasabi ko sa kanila kahit kay Sister Ingrid, sabi ko, huwag mong alalahanin yung pamilya mo sapakat ang Panginoon ang magliligtas sa pamilya mo. Hindi lang yung pamilya mo, lahat ng may kaugnayan sa inyong pamilya, mga relatives mo malayong-malayo na, ililigtas pa rin ang Panginoon yan Sapagat nakikita niya, kalugod-lugod ang iyong pagsusunod. Ang iyong pananampalataya ay may gawa. Magpatuloy ka sapagat ang Panginoon ang magliligtas sa lahat ng mga mahal sa buhay mo. Hallelujah! This is the reward of faith. The work of faith secures the reward of faith. Are you exercising faith in the Lord for the salvation of your loved ones? Are you doing something for their salvation? The once the one thing that you have to do is remain faithful and obedient unto the Lord and let the Lord do the work for you. Is your faith working right now? Faith without works is dead. You cannot have works in your faith if you are not obedient. If you are a disobedient child of God, babay na sa'yo. Kung hindi ka magbabago, isang araw, maiiwan ka. Ang Panginoon nagutos ng kanyang dalawang anak sa parable sa sinabi niya. Mga anak ko, dalawa, sabi niya, pumunta kayo doon sa parang na mayroon tayong mga ubasan at magtrabaho kayo doon. Yung una sinabi niya, oo, ako'y pupunta, but he never went. Yung isa sinabi niya, hindi, hindi, hindi ko, hindi, dili ko muadto hindi ako pupunta. Ngunit mga kapatid, nagbago ang kanyang loob. Yung sinabi niya, hindi ako pupunta, nagbago ang loob, nagsisi siya. Patapos pumunta siya at nagtrabaho. Yun lang ang pangako ng pangako. Sinabi niya, oo, pupunta ako. Hindi naman pumunta. Mga kapatid, sa harap ng Diyos, sinabi niya, sino sa kanila unjustified? Yung bang nangako at matamis ang pangako niya, tumatawag, Father, I love you, I will obey you, but he never obeyed. O yung sinasabi niya sa una, I will not obey you. But then later on, he ha he had a change of heart. He has a change of heart, and then he went. mga kapatid yung mapagsisi na pagkatapos susunod sa panginoon siya paring pagpapalain ng ating panginoon. Hallelujah. Kaya hindi lamang sa pagtawag, kailangan ng ating pananampalataya ay may gawa ano ang gawa ng pananampalataya mo? Sumunod ka sa kanyang kautosan. Pagka sumunod ka sa kautosan niya, meron ka ng obedience, sa ang nangyayari sa'yo? Magbabago ang buhay mo. Lasinggero ka ngayon, hindi na. May bisyo ka ngayon, hindi na. Mababaw ka noon, ngayon, hindi na. Pagkatapos wala kang pananampalataya ngayon, ngayon meron na. Noon hindi ka na, magnanakaw ka ng tithes and ngayon, hindi na. Alakpakan natin siya. Hallelujah. Hallelujah. Ang pananampalatayang walang gawa ay hindi pagpapalain ng Panginoon. Ikaw ba'y makasalanan ngayon? Sinasabi mo, Lord, I accept you as my personal Savior. Is that enough? No, it's not enough. When you have faith, you are promising God to obey Him. Lord, I have faith in you. That means, I will obey you. Kaya sabi ng Panginoon, hindi lahat nang sasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, yung mga, yung mga tumanggap sa kanya. Lord, I accept you as my personal Savior, not by works, but by faith. Hindi nagbago ang buhay. Tapos sasabihin niya, born again ako, hindi man nagbago ang buhay. Bakit? Ano ang kanilang mga prinsipyo? Not by works, but by faith. Yun ba mga kapatid? Yung not, yung not by works, but by faith. Yung sinabi niya, Lord, Lord, tama na ba yun? Hindi tama pa yun. Anong sinabi niya? Hindi lahat ng sabi, Lord, Lord, papasok. Yung gumagawa lamang. Pag sinabi mo, Lord, Lord! Anong sinabi na Lord? Magsisi ka. Magsisi ka na. Lord, Lord! Magsisi ka. Alisin pag pagnanakaw mo, bibigay ka na ng tides and offering. Lord, Lord! May bisyo ka naman. Alisin mo na yung bisyo mo at lumapit ka at sabihin mo, nagsisisi na ako. Pananampalatayang may gawa pagpapalain ng Panginoon. Ang resulta niyan ay kaligtasan. Kayo nasa sarap na yung television, hawakan ninyong television sets ninyo at ako'y mananalangin para sa inyo. Pagpapalain kayo ng Panginoon, ililigtas kayo sa mga bulang mga ngaral at kayo ay dadalhin sa tunay na katotohanan sa Panginoon. At kayo ay pagpapalain mula ngayon. Pinagpapala kayo sa inyong pakikinig ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng programa ito. Ama, pagpalain po ninyo sila. Yung may mga karamdaman po, pagalingin ninyo. Ang, ang, ang milagro ng Panginoon, ang kagalingan, pumapasok na sa katawan mo sa oras na ito. Ikaw na may discouragement sa puso mo, inaalis na ng Panginoon ang discouragement. Papapasukin niya sa iyo ang espiritu ng katagumpayan mula ngayon sa buhay mo. Merong kang inaasahan at merong kang idinadalangin financial sa Panginoon, magsaya ka sapagat siya ay Panginoon ng pagpapala. Nakikita niya yung mga dinadalangin mo, ibibigay niya sa iyo sa loob ng linggong ito. Asahan mo sapagat ang milagro ay darating sa buhay mo. Dinadalangin mo yung mga mahal mo sa buhay. Magpaduloy kang dumalain sa mga mahal mo sa buhay. Munit narinig na ng Panginoon ang badalangin mong yan. Huwag kang magtaka pa kay mga mahal mo. Lalapit sa Panginoon at magiging born again. Sila'y tatanggap sa Kanya tulad ng pagtanggap ni Cornelius gawin mo lamang ang pananampalataya mo na may gawa sa pagsusunod sa Kanya at pagpapalain ka ng Panginoon. Pagpalain po niyo sila sa loob ng linggong ito. Ang ginoo manalangin sa inyo. Kamong doon ay mga problema, doon ay balatian, guniti. Ako magampu sa inyo. Amahan. Sa diyan naggunit sila. Sa ilang television screen, point of contact sa imong gahom. Ang imong gahom manaog sa ilaning mga takna akaron. In Jesus' name, ayuhon na imong balatian ug tagaan ka sa milagro sa imong kinabuhi. From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world. It is the business of salvation. Mm -hmm. September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. And receive it by faith and say, Lord, I will touch you. Because the game plan of God was to save us from seeing through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After a put the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here.